gabi ngayon at blackout ngayon, buti na lang may ano pa ako, reserve power pa ako sa aking mga sa bahay kahit blackout ngayon. Ayan, itong isang to pinapaandar ko pa yung aircon kahit paano hindi kami mainitan ngayong gabi kahit blackout ngayon dito sa aming subdivision. Yan po ang isang advantage ng off-grid. Mas magastos nga lang compared to on-grid, pero ito yung isang advantage niya sa ano, yung kahit walang power, may power ka. Yan, kahit brownout ngayon, napakadilim. Yan, leto kami ng ano, yung mga ilaw. Ayan yung TV namin na LED. Ayan, LED. Buti na lang. Pati internet, naka-solar yung aming modem. Kaya tuloy pa rin ang pwedeng manood ng mga movies dito sa Netflix. Ayan, at ang kagandahan pa kahit brownout, kung papanik tayo sa taas, sundin ko lang ulit ang ilaw. Ayan, nakaliwanag ko. Parang mag-init dito sa bahay.